Okay so good afternoon Ito so, pa rin si Jupil the Farmer Ang anak ni Matoy Ang farmer nga gwapo Suhito umay kahibalo pan ay gisaba Kay manuon pa ko Okay so Ang ipapakita ko ngayon Paano mag harvest Nang talong O yun bang Ano ang Tamang Pag Sa talong No so Before nyan Shout out muna sa ating kaibigan no sir uh, trooper Andres from Candelaria Zambales Sir kumusta yung mga talong natin sir no so again papakita natin kung ano ang ah uh, plastar ng bunga na pwede na nating i-harvest no so since bago lang tayo nag-harvest <coughs> no, so di pa di pa ano, maraming mga malalaki. No, so itong mga ganito, sir. Pag maganda yung mga dahon, itong mga ganito, pwede to palakihin pa. Iwan ko ba, sir, kung makita nyo ba? Yan, no. no so pwede pa tong ah uh, siguro mga 3 days after pag nakapakain ka na lumaki na to no so wag wag mong i-harvest to makikita mo sa sa mga plastar itong mga ganito wag muna no kasi ma, lumaki pa yan maging mas malaki pa yan no so like itong mga ganito sir ah itong mga ganito no so pwede na to i-harvest no so again ang ang pag ano sir ang pag harvest natin iba-ibang variety iba-iba yung mga bunga dito sa akin warhok to no so mga ganitong kalaki pwede na to no para naman tumubo yung nang nagbitay no provided sir na okay yung plastar pakita ko rin kung kung ano yung mga plastar sa mga pangit ng pangit na mga dahon no ah uh, like mga ganitong bunga. Ano, itaga ko na to. <laughs> na doon sa mga nagilo, kasi nagilo tong talong natin. So, uh, iba yung pag -harvest. No, ito mga ganito. Hindi na to. Tapon ko na to. Ito mga nagulang na. Maliit pa, gulang na. No, so ito mga malalaki ganito. Of course, pwede na to. No? Sa, sa warhok. Ewan ko sir, kung makita nyo ba. Kasi madilim kasi ma, maano yung langit dito tayo ha mahirap kaya mag demo guys <coughs> no? kasi sa, sa talong pag pag ano yan pag pag okay lang yung dahon so expected okay yung mga bunga like mga ganito siro oh. maliit pa maliit pa to pero yan bali yung punga <coughs> no? So pag mag-change color si Warhawk, hindi na to yung normal na color ni ni Warhawk. Yun bang hindi na violet, no? So kukunin ko na. Huwag mong hantay na lumaki pa kasi ano, like mga ganito. Oh, tingnan yung bunga. Kasi pangit yung dahon, tapos bali pa yung kasi no, ang nag-harvest niyan, ano, linangkat lang. Ginanon lang. Hindi na kami nag-cutter. So, pangit yung mga bunga. Dadalin ko na. Like mga ganito. Yan. Pangit ng plastar. Maski maliit pa, dalhin ko na. Para ma... Ano, sir? Or guys, para ma-try natin. Wait muna, ha? Mahirap kaya mag-demo no like nito maliit pa pero nag change color na tapos pag pag ginaganyan ganyan mo medyo matigas na no unlike sa normal na normal na condition napaka ano smooth ibang humok lang iwan ko kung ano yun sa malambot o no? oh, malambot lang pero medyo pag may katigasan na no ito so, mga ganito gulang na to <laughs> maliit pa pero Ayan. Ano na, matigas na. Dito. No? So like mga ganito. So pwede na 'to. No? So sa akin kasi sir, hindi uniform yung size. Iba-iba yung size. Basta ang ano ko lang, ang gauge ko lang o 'yun bang 'yun bang uh, para makuha ko na di naman talaga ma-perfect during harvest kasi di lang naman ako ang mag-harvest marami no? lalo na yung mga baguhan kong mga kasama pati yung mga maliliit na sa sana ano pa lumaki pa dinala nila <laughs> no? pero yung issue sa iyo yung gulang gulang na naging gulang no so para ma malaman mo na pwede na i-harvest maski maliit pa Tingnan nyo yung dito. Tapos pag pag ginagana no, matigas na no. Ma, ma pwede na yun i-harvest like yung mga ganito, nag-change color na yung dito. Medyo matigas na pero kung titingnan mo maliit pa no. Pero since gulang na yan, dinalalaki yan. No, so dalhin ko na yan. Di naman talaga di naman talaga ma-perfect natin yung pag-harvest no sa talong o oh, yan yung may mga malalaki o uh, yan makikita nyo may mga malalaki non ito maliit pa ito mas malaki no? But then, makita nyo dito sa maliit gulang na kasi yan o oh, nag change color na siya tapos pag ina ginaganito mo matigas no unlike dito malaki to no but then ah uh, kung ginaganyan-ganyan mo, kung ano-ano pa rin, malambot pa rin. No? So, sa akin, ang, ang best na, yun bang instruction ko para sa aking mga partners, pag mag-change color yung talong, maski maliit pa, dito sa Warhawk, no? So, iba-iba naman yung variety, di ko alam yung sa iba. No, sa try ako sa Morena, ulan mang isyo, okay naman, no? dito sa Warhawk yung yung basihan ko lang pag nag change color na siya ayan hindi na yung normal na itim na itim no so pag nag change color yan kumpara natin para makita natin yan o oh. diba medyo nag, naiba yung kulay no so yan dadalhin ko na yan kasi pag hindi ko dinala yan next harvest gulang na yan dito tayo again uh, talong natin galing sa nagilo <laughs> hanggang ngayon may yelo pa rin no? like mga ganito lalaki pa to so wag mo munang hindi, hindi kasi uniform ang size no ayan may malaki to maliit no Kadalasan sa akin, like mga ganito, sir, during harvest nila, mabali yung dito yan o kasi ang kinuha lang yung isa lang no pag nabali niyan ang tendency niyan ito kahit hantay antay ka pa nang antay nito tingnan niyo yung ano nag change color na no so ihabes ko na yan no tapos sa akin pag may mga sira-sira mga maliliit tapon ko na yan dito No, so again, yan nagulang na. <laughs> ah, nga, mahirap iperfect ang pag-harvest lalo na pag maraming tao, no? Ang sa akin lang uh, tips ko lang, practical tips, no? Para lalo na sa beginner ka pa, di mo talaga alam kung ano, pwede na ba o hindi. Kasi ang basihan lang natin sa pag-harvest, yun lang, yun lang tamang laki. No? Pero sa actual na talong, di naman uniform yung size. Di naman lahat pantay-pantay. Di naman lahat pareho. No? So sa akin lang, ang tips ko para malaman mo kung gulang na ba o hindi. Again, bago lang tayo na-harvestan, ano tayo ngayon? Sunday? <laughs> nung Friday nag tayo kunti pa lang malalaki no so ang basihan sa akin hindi yung of course number one first yung size size ng talong second is yung kulay dito dito sa buntot ano ba yan buntot ba yung lubot <laughs> no dito sa puwit <laughs> no, pag nag change color to pag nag change ng kulay yan guys mahangin dito no, pag nag change color yan pag nag-change color to dito no so yan ang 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 basihan ko na pwede ko na siyang i-harvest maski maliit pa no kasi wala namang talong na uniform ang size no mga ganito pwede pa yan lumaki yan pwede pa yan lumaki maski ito pwede pa to lumaki no so sa atin lang sa akin lang tips ko para madali para madali ang pag-identify nyo kung kung pwede na ba i-harvest o hindi dito lang kayo sa yung dito dito sa puwit <laughs> dito sa lobot, ayun dito sa bottom ng talong no so dito nyo makikita no kung kung malambot siya o matigas no or yung color niya mag-change. No? Yun lang talaga ang basihan. Ang color niya mag-change. No? Sa, sa, dito ni Warhawk, iba yung kulay, hindi na yung itim na itim o ibang violet na violet. No? So, mag-change yung color niya. Tapos, medyo matigas. No? Hindi na malambot. No? So, yun lang. Sana maintindihan yung pag-demo ko. Mahirap nga mag-demo. Pero, try lang natin baka naman makatulong no so again pinapakita natin paano nga ba ang pag harvest na hindi yung bang magulang yung or sobra sa tanda yung talong natin kasi ang mangyari niyan reject na yan no pag na harvest nyo na nang tama pwede pa yon sa segunda or sa medium or sa class B no pag hindi ayan gulang na ang tendency niyan matapon sayang nang pwede pa sana mapakinabangan pero hindi natin na harvest. No, so 'yun lang ang ang mga tips natin. Ano ba ang basihan natin para pwede na harvestin o i-harvest ang ating mga talong. No? So 'yun lang. Ito pa rin si Jopel the farmer, ang anak ni Matoy, ang farmer nga gwapo. Suhito ugmay kahibalo. Pan ay saba kay manuon pa ko. Daghang salamat and God bless. Thank you Lord.